DIY fish cage. Mom. Yes. In Facebook. Na. Aba. Gagawa ng fish cage. Lolo. DIY fish cage. Mom. Yes. Good. Bye. Buwan baby, Papa. Buwan baby. Baby, buwan baby. Ano yun? Step 1. Buwan baby. I-shape ang fish cage. Buwan baby. Ano yung 5 minutes? Yan. Dada. Ay. What are you doing, baby? Ha? Yan ka lang. Tell me what you see. Saan nagagawa ng fish cage? Ito, buwan baby. Yan, tingnan natin. Kung makakahuli to ng isda. Buwan baby. Buwan baby. Ay, Buwan. pumasok na, nakahuli na. Step 2, ikis yung nag-shape para buenas. Uy, ganun. Si Vladimir din. Aray! Uy na. Ito ang birthday gift ko sa sarili ko. Ganun. Ayan, ginagawa na nila yung Facebook. Na. Parang square lang. Square type. Lapit na matapos. Ang bilis lang parang gawin niya. Push. Ayan na, malapit na siyang mabuo. Si Vlad naman busy maglaro. Busy ka dyan, Vlad? Ayan. 10 bucks. 10 bucks. And bayabas guys, bayabas. May nagbenta ng bayabas. Ooh, this one. Check natin kung matatapos na ang kanilang ginagawa. Tignan natin. Okay, it's almost done. Let's see what will happen if we will catch a lot of fish. Ba sinusulat mo sa amin? Ha? Yeah, ay, mama. Lyrics No, na. wait, no. Hindi daw ako marunong lumangoy. Hindi naman ako lalangoy. Last time na dinala kita sa tubig. Pareho tayong muntik malunod. Ganun. Excuse me. Nilagyan na ng trap. Testing. Nilagyan ng Dito sa kanin. may pinto. Tapos dun sa kabilang side. Tingnan ko saan na magandang ilagay ang pain. So, Tignan natin kung makakain niya. Kanin yung nandun sa yellow.
Yan na. It's done. Fish trap is done. Ang fish trap. Pakita natin sa kanila, baby. Medyo malaki na siya. Lalagay mo ka dun sa ilo. Malapit na. Malapit lang yan sa ilo. Okay. Madali nila to sa ilo. Nagbeto kanina niya sa inyo, nagagandang lang. Walang apa siya na akin. Pag-i-view na siya sa akin. Ito na, pupunta na kami sa pupuntahan. Kaya naman pupuwi lang. Talagay na namin yung Hindi mo nagalit si Pinturo. Malapit dito yung ilog, guys. So, dadalhin na namin dun yung fish trap. Sana marami siyang mahuli. Iiwanan lang namin. Going tayo, guys. Sama kayo sa amin. Like vlog. Look at vlog, oh. Where are you going, baby? Baba. Ayun na. Kanin lang yan. Lakad na tayo papunta doon. Itong babaw, yan. May palat ng daan. Dali na natin sa ilog. Lakad muna, lakad. Malapit lang naman yan eh. Pupukain! Malapit lang naman siya, guys. Mga siguro 10 minutes lang yung lalakad. 10 minutes lang. Tignan natin. Si Vladimir nangunguna na talaga. May pala ito. Okay. Susi. Pwede pa niya kung talong doon. Oh guys, maganda dun. Maraming tanim dun sa gulay. Dun kami namimili kasi bagong pitas talaga siya. Hi baby! Vlad! Excited si Vlad! Excited na si Vlad. Paliit na paliit ang daanan. Malapit na. Malapit na tayo sa river. Pag nakalabas na dito sa papel sa white, magsabi kayo, 2, 1, Daet River yun, guys. Daet River. ka na. Mali. Ito na. Konting kembot na lang. Yun, tatalaw mo na siya. Oops, dahan-dahan. Baka mahulog. Medyo madulas. Huwag na sana ako mahulog dito, diba? Yun. Ito na guys ang ilog. Muna natin ang ilog. Yan. Ito na, ang daming saging dito, maraming pananim. Tapos may puno ng ugog. Yan. Puno ng mangga. Ito, talong to, tanim nila. Dami, diba? Ay, hindi, okra pala to, sorry. Okra. Kala ko to. Okra pala. Ayan, ayan yung mga tanim niya. Nag-flower pa lang yung iba. Ayun yun, may mga bunga na dun, oh. Meron din dito, ang daming tanim, diba? Dito kami bumibili. Ang daming ng eggplant, a lot of eggplant. Ito na. Ready to cook na. Umulan kasi. Lalagay na siya. Diyan! Doon mo sa may ano, sa unahan. Ito pa muna. Bangin.
Ano yun? At kumagay advertisement yun. Advertisement yun. Ito, Gio, Ito, may kasi. Ito, may karo. Bisa, si Ate Sam. Babay na Ate Sam. Thank you for watching. Bye.